Hi, good afternoon. Si Susan Cabuay uli ito sa Teach Me How YouTube channel. So this afternoon, pag-aralan naman natin kung paano tayo babayad ng ating bill sa PayMaya. So any bills nyo sa bahay, pwedeng internet, pwedeng Meralco. So instead na pumunta ka sa sa mga bayad center or pumunta ka mismo sa Meralco Center na gagastos ka pa ng pamasahe, magko-commute ka pa. So kung meron kang PayMaya account, sa PayMaya mo na lang siya ibayad kasi ang PayMaya nagbibigay sila ng cashback. For example, nagbayad ka ng worth 1,000, meron silang cashback na 20 pesos. Ang pinaka-maximum is 1,000 pesos. 1,000 or 100, I'm sorry. So, sayang din yung 20 pesos or 100 pesos na every time na magbabayad ka ng bills mo, mag-a-add up siya, maiipon din yon. So, sayang din, di ba? So, punta ka lang sa PayMaya account mo. So, kamukha nito, nandito na ako sa PayMaya account ko. Then, login ka lang. Okay? So, since meron akong available balance na 1,513, ang babayaran ko is 1,427. So, pupunta tayo dito sa left side. So, pay bills. So, hanapin mo lang yung biller account mo o yung mismong babayaran mo. Ako, sa case ko, ang hinahanap natin ay Globe. Ayan, Globe Broadband. So, sa account number, tatype ko lang yung account number ko, which is 872-6, nako, ayaw, ayan, 60, 50, 90, 872-60, 50, 90, and then yung amount, ang amount na babayaran ko is 1428. Ayan. 1,000. Hindi. Sorry. 1299. Ano ba to? 1299. Yan. Okay. Dahil 1,300 yung bill ko. So, 1299 yung pinaka-exact amount, pero minsan pinasosobrahan ko siya. So, since meron akong available balance na 1,513, so yung ililess ko is almost 1,300. So, meron pa akong 200 plus. So, ano ba ngayon? Yung yung due date ko noon is 29, or sabihin natin 20. Okay, 29. Tapos, since wala namang 29 ng, pay bills error. 28 lang, sorry. Feb. Tapos, yung year is 2019. Okay? So, check lang natin mabuti. 872, 60, 50, 90, 1299. Okay. Telephone number 0948-984-0078. 0948-984-0078. Okay. Yung account name, optional naman yon. Telephone number must be 10 digits. Okay. 10 digits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Alisin natin yung 0. Yan. Wait lang natin. So, ito yung confirmation. So, Globe Broadband, ang total is 1299. Yung under account number, 872-60-50-90. And then, yung phone number ko, ito yung due date. Okay? So,
once na-click ko yung pay, magpa-process na siya. So, ganun kabilis. Payment successful. Ito na yung payment receipt ko. Kumbaga, electronic receipt to. So, ganun kabilis at saka mas very convenient. So, ayan, nag-text na si PayMaya. Nakalagay, you have paid 1299 to account to Globe Broadband with account number 872-60-5090. So, may available balance na 214.98. So, ganun lang siya kabilis. Okay? So, tignan natin yung so, para meron akong backup receipt, ang ginagawa ko, sinishare ko lang siya sa Messenger. Sa mismong Messenger account ko. Then, account ko is Maria Jesus. Ito, ayan. So, send ko lang siya. So, magkakaroon na ako ng send na ba siya? Ayan, okay na siya. So, ganun lang. Send na ba? Your story. So, ganun lang, kabilis. Thank you for watching and see you next time on my another video.